for today's vlog. Unboxing tayo ng mga packages from Shopee. 2 packages from Shopee na in-order ko online. So, ang una natin bubuksan is from CMS Publishing na in-order ko last April 9 and dumating na April 9. So, buksan na natin. Look at it! Natin siya. Na-spray ko naman na to. Wawa naman sa tinawa! So, tingnan nyo. Meron pa siyang bookmark. Free bookmark. And, may letter pa siya. And, done. Thank you for purchasing. May be encouraged, inspired, and blessed by your purchase. If you are satisfied with our products and services, show us some love and give us positive seller rating. You can also reach us through chat if you have any comments or suggestions regarding our purchase. God bless you and keep safe. Yeah, from CSF. Ayan siya. So, ganda niya guys. 185 pesos lang siya. Ayan. So, pero, ayan, maliit lang yung cost niya. Pero okay lang. Mami, Next na bubuksan natin is product from Nature's Apothecary. May guess ako. Yun. So, buksan na natin siya. Sa Shopee ko din siya in-order. Last April 7, dumating siya ng April 14. So, matagal siya kasi from Agusan del Norte pa siya. Ayan o, yung box. So, ayan, kung nakikita nyo. Nature's. So, open na natin siya. By the way, yung laman nito is 4 na jar ng different taste of taste. Kasi, binili ko talaga to kasi mahilig talaga ako sa tea. Ang ginagamit ko lang or ang iniinom ko lang tea talaga is green tea from vintage teas with lemon. Medyo mahirap siya buksan. Mahirap din siyang buksan. Ayan. So, yan siya. Naka-bubble wrap siya. Oo. Mami, sa akin yung tea. So, una natin, meron tayong 4 na jar. Ayan. Meron tayong butterfly tea. Meron tayong chamomile. Meron tayong lavender. And hibiscus. So, meron din siyang free na tea strainer. Ayan, nakita. Picture. Baka mo. Wow. And meron siyang free mint leaves and stevia leaves. So, dito siya pang dalawa. And yung strainer. So, itong flower power bundle na to is meron siyang, or yung Nature's Apothecary, ay meron siyang page sa Facebook. And nung nag-inquire ako, 995 siya per bundle. Pero pag sa Shopee naman, 895 pesos lang siya. So, sale sila doon. And free shipping din sila. Nakaka-save ka ng 118 kasi from Agusan del Norte din siya. So, kaya ko siya binili kasi bilig ako sa tea or
siguro dahil health conscious ako. Kung sino man sa inyo yung health conscious, pwedeng bumili din ito. Kasi iba't ibang flavor siya. And perfect din siya dito sa Bible na binili ko. Diba? Habang may me time ka, so as a mom, diba? Pag gusto mo mapag-isa, sabayan mo ng tea and ito, pagbabasa ng Bible. Perfect din to, lalo na ngayon. Syempre, maraming, lalo na ngayon, pandemic, diba? Lakas maka-anxiety. So, alam kong perfect to sa inyo. Try nyo din. I highly recommend this for you. Ano ba yung mga benefits nitong bawat tea? Una, meron tayong butterfly tea. Yan. Sabi dito, induces calm, brain booster, antioxidant, which anti-inflammatory. Ang lasa nito is medyo earthy or yung alam niyo may lasa ng mushroom or yung mga turnip. It is also said that this butterfly tea mood enhancer and stress boosting that reduces symptoms of anxiety. So, if you feel that you have anxiety po, or alam niyo naman sa nangyayari ngayon, di ba, pandemic, lalakas maka-anxiety, sabi ko nga. And this is the best tea you can drink. Okay? And also, if you want to, increase your productivity at work, ito yung perfect. So, the next jar that we have here is the chamomile tea. One of my favorite teas. Since then, uminom na talaga ako ng chamomile because I love the sweetness of this tea. And lasa siyang apple. Okay? So, benefits nito, it relieves anxiety also and improves sleep. Okay? Aids in digestion and improves blood sugar. So, sa mga girls dyan, kapag alam niyo yun, pag monthly dumadating, diba, nakaka-reduce siya ng pain. So, this is the perfect tea para sa akin. Okay? And then, nag-i-improve siya ng blood sugar. Lalo na sa mga, alam niyo yung matatakaw dyan. The next jar that we have here is the lavender tea. So, ano ba mga benefits nito? Una, it induces calms and improves sleep. So, sa mga may sleep disorders dyan, ito yung perfect tea para inumin nyo. Inumin nyo lang to bago matulog para magkaroon ka ng restful sleep. Next is, it enhances mood. So, kung gusto mo ma-refresh yung brain mo or ma-refresh yung mood mo, ito talaga yung perfect para sa'yo. And yung lasa nito is may pagka-mint. So, magugustuhan mo siya. So, yun na nga. We have here the last but not the least tea, which is the hibiscus tea. And we can consume this for both cold and hot drinks. It is a cranberry-like flavor. What are the benefits of this? First, it lowers blood sugar and it lowers cholesterol. And it is packed with antioxidant and lowers weight loss or improves weight loss. So, this is perfect para sa mga nag-workout, sa mga health conscious like me, and sa mga senior, sa mga grandpa and grandpa. I highly recommend this para sa kanila. So, perfect. So, itong mga vanilla like yung stevia and mint leaves, optional lang to if you want to taste like mint, diba? Ayun na nga. So, na-open na natin itong 2 packages na nabili natin from Shopee. I think this is the best buy ever, no? And this is the best tool para sa sarili mo to cleanse yourself emotionally, spiritually, physically, and mentally. So, bago ko tapusin itong video, may papakita lang ako sa inyo. Lagayin itong dalawang to. Ito, wait. Ayan, so as you can see, I ordered this also from Shopee. That cost 185 pesos. So, last week siya dumating. Na-excite ako kaya in-open ko na siya. Okay, ito yung paglalagyan ko nitong tea and Bible. So, ayun, nauna na yung green to lemon ko. Okay? Give it to me like